Lumapay nilagip agsen na ay tuy kaunkag sublian nat sa ti naglabas sa amang lemnes kaniya umapay ni lagi lumda ang tuy kararumag tumram dagitil wa kadagitoy matag mangdayas itinalitay ang naglabas naglunit sugat nga impaay mo impaay nat nasa asugat sugat amang lemes kaniya kaanong to ayabiag ko naglunit sugat nga impaay mo impaay nasa asugat sugat amang patay kaniya Numapay nilagip lumda ang tuy kararumag tumram dagitil wa kadagitoy matag mangdayas itinalitay ang naglabas kaanong to ayabiag ko naglunit sugat nga impaay mo impaay nasa asugat sugat amang patay kaniya kaanong to ayabiag ko naglunit sugat nga impaay mo impaay nasa asugat sugat amang lemes kaniya kaanong to ayabiag ko naglunit sugat nga impaay mo impaay nasa asugat